Kamusta na kayo mga Juan? Ang Tagalog recap natin ng Blade film series o ang Blade trilogy mula Blade 1, Blade 2 at Blade Trinity ang mapapanood nyo sa video na ito. Ang mga pelikulang ito ay action-packed sci-fi thriller Marvel movies na pinagbibidahan ni Wesley Snipes. Abangan ang mga shoutout natin sa dulo ng video. Huwag na natin patagalin pa at simulan na natin ang palabas. Ang buntis na si Vanessa Brooks ay inakala ng mga doktor na kinagat ng mabangis na hayop, sinubukan nilang gamutin ang kanyang impeksyon hanggang sa pinanganak na niya ang kanyang anak at binawian na ng buhay. Napunta na sa kasalukuyang panahon ang istorya kung saan ang isang seductive na babae ay dinala ang naakit niyang binatilyo sa isang slaughterhouse, pinapasok niya ito sa sikretong pinturoon papunta sa isang exclusive nightclub. Nakisaya sila sa pagsayaw sa club ngunit maraming mga tao sa paligid na binabangga ang binatilyo. Kalaunan ay napansin niyang may tumulong dugo mula sa kisame at biglang umagos mula sa sprinkler system ng club ang napakaraming dugo. Dito na narealize ng binatilyo na ang lahat pala ng mga nasa establishmento ay mga vampira. Pero nang pinaggugulpi na siya ng mga ito ay agad na dumating sa lugar si Eric Brooks o si Blade na mas kilala ng mga vampira na si Daywalker. Biglang huminto ang kasiyahan ng lahat sa club at magaling na mag-isang kinalaban ng bida ang karamihan sa mga vampira na umaatake sa kanya. Ang misyon ni Blade ay tugisin ang pumatay sa ina niya noon. Ang lahat ng mga kalaban sa paligid ay madali niyang napapatay gamit ang mga baril niyang may silver bullets at ang mga silver na patalim niya habang kinakalaban sila gamit ang kanyang matinding combat skills. Ang vampira naman na si Queen ay pinasugod kay Blade ang maraming armadong tauhan nito. Pero gamit ang inukit sa asidong titanium sword ni Blade ay walang kahirap-hirap na pinatumba niya ang mga vampirang tauhan ng lalaki. Pagkatapos ay mabilis na tinarak ng bida si Queen sa pader at sinunog ang katawan nito. Napansin niyang parating na roon ang mga pulis kaya't mabilis na umalis na siya ng lugar. Nadatna naman ng mga kapulisan ang binatilyo at inapula ang nagliliyab na katawan ni Queen at dinala siya sa kanilang forensic department. Ang hematologist na si Dr. Karen Jensen at ang ex-boyfriend niyang si Curtis ang nag-eksamen sa nasunog na katawan. Subalit biglang bumangon ito at kinagat sa leeg si Curtis upang sipsipin ang dugo. Mabilis na sinunod niyang kagatin si Dr. Karen pero dumating na roon si Blade upang tapusin na ng tuluyan si Queen. Galit na sinuntok niya siya at pinutol ang isang kamay pero nang pinagbabaril ang bida ng mga pulis ay hindi siya tinabla ng mga bala nila dahil sa suot niyang bulletproof vest. Ngunit dito na nakatalon sa bintana si Queen na bumagsak sa isang ambulansya at tumakbo paalis ng lugar. Dahil naman naalala ni Blade ang ina niya sa sitwasyon ni Karen ay kinuha niya ito roon. Pinagbabaril uli siya ng iba pang pulis pero agad na hinagis niya sa kabilang gusali si Karen at malakas na tumalon siya rito. Tinakbo ni Blade ang babae habang pinagbabaril pa rin sila ng mga pulis at tinulungan niya siya sa na-dislocate niyang kamay. Patuloy na binaril sila ng isang pulis ng maraming beses pero nagawa na ni Blade na makaalis sa lugar kasama ang babae. Maliit na pabor lang mga Juan. Kung mahilig kayo sa mga ganitong Tagalog recap ay huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa channel natin dahil marami pa tayong a-upload na mga exciting na recap katulad nito. Maya-maya ay nakarating na siya sa kanilang hideout na nawala na ng malay si Karen. Ang mentor niyang si Abraham Whistler ay nag-inject rito ng garlic serum upang pigilan na kumalat ang impeksyon sa katawan niya. Sinabihan naman ni Whistler si Blade na tapusin si Karen kapag naging vampira na rin siya. Sa sunod na eksena sa House of Erebus ay nagkaroon ng meeting ang Shadow Council ng mga vampira. Ang elder na si Gaetano Dragonetti ay labis na naiinis sa mga pag-atake ni Blade, ngunit mas nagagalit siya kay Deacon Frost sa pagpapatakbo nito ng mga nightclub na malaki ang posibilidad na mabunyag ang lahi nila. Dagdag pa ng ibang elder na ilang libong taon na silang namuhay ng patago kasama ng mga tao at dapat na ipagpatuloy nila ito. Subalit sinabi ni Frost na mas nararapat na pinamumunuan nila ang mga tao at ituring lang sila ng mga pagkain nila. Walang pumanig sa lalaki dahil alam ng mga elders na isa lang siyang tao noon na naging vampira habang sila naman ay mga pure bloods o mga pinanganak na vampira. Kinaumagahan ay pumunta si Blade sa shop ng kaibigan niya upang bumili ng sangkap para sa kanyang espesyal na serum. Samantala si Karen ay nagising sa silid ng bida at nakita niya rito ang pader na puno ng mga sandata kasama na ang espada na biglang naglabas ng mga patalim sa hawakan. Ilang saglit ay nakita niya si Whistler na nag-i-inject kay Blade ng espesyal na serum. Dahil naman sa takot ay nang nakita si Karen nina Blade ay tumakbo siya sa kanila pero agad na naharang siya nina Whistler. Dito na formal na nakilala ng babae ang dalawa at sila raw ay mga vampire hunters na pumupunta sa maraming syudad upang tumugis ng mga vampira. Ang flashlight naman na may ultraviolet ray ay binigay ng matanda sa bida na mabisang pamuksa rin sa mga kalaban nila. Bago ibalik ni Blade si Karen sa bahay nito ay binigyan siya ni Whistler ng sandata na panglaban sa mga vampira kung sakaling atakihin uli siya ng mga ito.
Sa kasalukuyan ayon si Dragonetti sa kanilang malaking archive ay sinabihan si Frost na imposibleng matranslate niya ang nasa ancient text nila dahil ang lingwahe rito ay patay na noon pa. Galit na sinaktan niya ang lalaki at agad na umalis na siya roon. Maya-maya ay napunta na ni Blade si Karen sa tapat ng apartment nito ngunit napansin niyang may mga tao siyang nakasabay sa daan na may mga parehong tato sa batok. Sinundan si Karen ng mga ito pero mabilis na nawala sila roon. Pagpasok niya sa kanyang apartment ay pinasok siya ng pulis na si Krieger upang magtanong sa nangyari sa kanya sa ospital. Biglang aatakihin si Karen nito at nasabuyan niya siya ng garlic serum sa mukha ngunit isa palang tao ang pulis. Pero agad na inatake ni Blade si Officer Krieger ng maraming beses sa loob ng apartment ni Karen habang pinapaliwanag na isa itong tao na alipin ng mga vampira o isang familiar. Nalaman ng bida na ang pulis ay pagmamay-ari pala ni Deacon Frost ngunit na-realize ng babae na ginamit lang siyang pain ni Blade upang matugis ang familiar na yun. Pagkatapos ay tinanong niya kay Krieger kung saan ito i-deliver ang mga blood bags na nasa kanyang kotse. Nang ayaw itong sabihin ng pulis ay babarilin na siya ni Blade subalit pinigilan siya ni Karen at nagawang makatakas ni Krieger sa kanila. Nainis si Blade sa babae at kasama ito ay nagpasya siya na maghintay sa kotse niya sa pagbalik roon ng pulis. Kinagabihan ay bumalik nga si Officer Krieger sa sasakyan nito upang i-deliver ang mga bag ng dugo sa trunk niya at sinundan siya ni na Blade. Dinala niya ang mga ito sa isang malaking nightclub at paglapit roon ni na Blade ay malakas na pinatalsik niya ang bantay sa harap. Nang nakita niya ang pulis sa loob ay hinarang siya ng iba pang security personnel sa daan pero magaling na napatumba niya ang mga ito. Pagkatapos ay nahabol na ng bida si Officer Krieger at habang binubugbog ay tinanong niya sa kanya ang sikretong daan roon. Agad na tinuro ng pulis ang refrigerator sa pader na isa palang sikretong pinto at nag-iwan siya ng mensahe kay Krieger para kay Frost bago niya paalisin ito sa lugar. Pagpasok ni na Blade sa pinto ay nakita nilang ang silid pala ay ang high-tech na malaking archive ng mga vampira. Samantala si Frost ay nag-host ng party sa kanyang bahay kasama ang kanang kamay niyang si Queen na gumaling na ang buong katawan. Siya naman ay nasa kwarto niya na nagtagumpay ng matranslate ang mga ancient vampire texts at nalaman ang proseso ng sinaunang ritual ng mga vampira. Pinuntahan naman si Frost ni Officer Krieger na nag-report sa pag-atake sa kanya ni Blade ngunit mabilis na kinagat niya ito sa leeg at hinulog sa swimming pool ng walang buhay. Sa kasalukuyan na iyon ang bida ay nakita sa archive ang records keeper na si Pearl at tinanong niya ito kung ano ang nasa monitor niya. Nang ayaw itong sabihin ni Pearl ay sinunog siya ni Karen gamit ang UV flashlight kaya't napilitan siyang sabihin na mula sa ritual na iyon ay plano ni Frost na tawagin ang Blood God na sila Magra. Kinuha naman ni Blade ang hard drive nila at sinimula na pasabugan ang pinto sa kabilang silid habang si Karen ay tinatapos na si Pearl gamit ang UV flashlight. Nang napasabog na ng bida ang pinto ay pinasok na nila ito at nakita ang mga pahina ng Book of Erebus na ang ancient Bible ng mga vampira. Maya-maya si Blade ay may nakitang isang bata roon na agad na inatake siya ngunit dumating sa lugar si na Queen na nadukot na si Karen. Mabilis na kinalaban si Blade ng lahat ng mga tauhan ng lalaki at sa pagkakataon na ito ay nagawa na nilang matalo siya at magapos sa poste. Nakuha ng isang vampira ang espada ng bida pero naputol nito ang mga daliri niya. Pinagmayabang naman ni Queen sa kanya na tumubo na muli ang kaliwang kamay niya at galit na pinagsusuntok siya. Kinuha pa nito ang silver na patalim ni Blade at sinaksak sa kanya pero kanina pa pala naririnig ni Whistler ang sitwasyon niya. Biglang pinasabog ng matanda ang pader ng pasilidad at pinagbabaril ang lahat ng mga kalaban sa paligid. Dito na nakatakas si na Blade kina Queen at naghagis si Whistler ng bomba sa silid. Tumakbo sila sa gilid ng subway at sumabog na ang bomba sa buong archive pati na sa nightclub. Sina Blade naman ay tumalon sa kabilang side ng subway ngunit nagawa silang sundan roon ni Queen at nahulog sa gilid ng riles si Karen. Ilang saglit si Whistler ay tumalon sa isang butas ng sewer at nakuha ng kalaban ang espada ng bida pero sinipa niya ito at nahulog kay Karen ang armas. Patuloy na kinalaban ni Blade si Queen sa gilid ng subway at tinusok siya ng babae gamit ang espada. Kinuha naman ito ng bida upang putulin uli ang isang kamay ng kalaban at sinadsad pa ang mukha sa gilid ng tren. Dito na tumakbo si Queen palayo sa bida at nang may mga vampira pang papunta sa kanila ay mabilis na kumapit sina Blade sa tren at pumasok sila sa loob. Tinulungan naman siya ni Karen sa na-dislocate na kamay niya at nag-inject siya ng kanyang serum sa leeg. Pagbalik sa kanilang hideout ay kinuwento ng matanda sa babae na kinupkop niya dati si Blade sa lansangan noong bata pa ito. Nakagat ng isang vampira ang ina niya noong pinagbubuntis pa siya nito ngunit kalaunan ay namatay siya. Naging half-vampire si Blade na nakuha ang abilidad ng mga vampira na pambihirang lakas, gilas at mabilis na paggalik ng katawan, pero hindi ng kahinaan nila sa silver, bawang at liwanag maliban sa pagkauhaw sa dugo kaya't madalas siyang umiinom ng espesyal na serum upang malabanan ito. Subalit napansin ni Whistler na tila wala ng epekto ang serum kay Blade,
Sa sunod na araw ay puwersahan na pinunta ni na Frost si Dragonetti sa tabing dagat habang nalalapit na ang pagbukang liwayway. Pagkatapos ay tinanggal niya ang dalawang pangil nito at nang sumikat na ang araw ay nagsuot sila ng suit at helmet habang ang Elder Vampire ay sinusunog nila ang buong katawan sa liwanag ng araw. Maya-maya ay pinakita ni Frost ang mga pangil sa iba pang miyembro ng Shadow Council at sinabihan silang magboluntaryo na ibigay sa kanya ang mga pangil nila. Sa sunod na eksena si Blade ay binigay sa matanda ang piraso ng pahina ng Book of Erebus at ang hard drive upang mas malaman pa nila ang plano ni Frost mula sa mga ito. Si Karen naman ay nagdala roon ng mga equipment galing sa laboratory nila at nakagawa siya ng serum na kapag nahalo sa dugo ng mga vampira ay sumasabog. Pagkatapos ay kumuha siya ng blood sample ni Blade upang simula ng lumikha ng antidote para sa kanilang dalawa. Umalis saglit ang bida upang bumili uli ng mga sangkap sa serum niya ngunit si Whistler ay napansin na mas nalalapit ng maging vampira ang babae. Ilang saglit si Blade ay nakita sa kabilang parte ng kalsada si Frost na may sunblock sa katawan at ginamit na depensa ang isang bata mula sa kanya. Sinabi nito na alam niya ang lahat sa kanya pati na ang tungkol kay Whistler at ang serum niya. Kinumbinsi si Blade ng lalaki na makipagkaisa sa kanila at pagharian ang mga tao pero dahil alam niya na plano ni na Frost na buhayin ang Blood God na sila Magre gamit ang 20 espirito ng Pure Bloods ay tumanggi siya sa alok niya. Agad na binaril niya ang kalaban subalit nakaiwas ito at hinagis ang bata kaya't nagmadali siyang iligtas siya sa kalsada pero mabilis na nakaalis na roon si Frost. Samantala si Whistler ay nalaman na ang plano ng mga kalaban at si Karen ay nagtagumpay ng makalikha ng antidote para sa sarili pero hindi siya sigurado kung epektibo rin ito kay Blade. Subalit biglang natuntun ng mga vampirang tauhan ni Frost ang hideout nila at magaling na pinagbabaril ang iba sa kanila ng matanda gamit ang shotgun nito. Kalaunan ay nadukot si Karen ng babaeng si Mercury at ang isa pa ay nabaril sa paa si Whistler. Pagkatapos ay galit na nilapitan siya ni na Frost upang tadyakan ng maraming beses bago siya iniwan kina Queen upang tapusin. Maya-maya pagbalik ng bida sa hideout nila ay nakita niyang labis na nabugbog si Whistler ng mga kalaban. Kahit pa nahihirapan sa sitwasyon ay sinabi niya kay Blade na nalaman niya sa hard drive na plano ng mga kalaban na magsimula ng Vampire Apocalypse gamit ang Blood God at dugo niya ang susi upang magawa nila ito. Dahil naman malala na ang mga pinsala na natamo ni Whistler ay pinakiusapan niya ang bida na ibigay sa kanya ang baril nito upang tapusin ang sarili. Kahit palabis na mabigat sa kalooban ni Blade ay binigay nga niya rito ang kanyang baril. Paglayo niya sa matanda ay agad na binaril na nito ang sarili at ang iniwan na tape ni na Frost roon ay pinanood ni Blade na sinasabi sa kanya na nasa kanila ang babae at puntahan niya sila sa Edgewood Tower. Pagkatapos ay kumuha siya ng ilang vials ng serum ni Karen at nagkarga ng maraming silver bullets. Maya-maya pagpunta ng bida sa tower ni Frost sakay ng kanyang motor ay pinagbabaril niya sa unang palapag ang lahat ng mga kalaban nang walang kahirap-hirap. Sa kasunod na palapag ng tower ay may nakalaban siyang dalawang vampira na magaling sa martial arts. Magaling na kinalaban rin ni Blade ang mga ito at nagawa pang masaksakan ng mga serum ni Karen na agad na kinasabog ng buong katawan nila. Ilang saglit ay nakarating na siya sa silid ni Frost at nakita roon ang ina niyang si Vanessa. Hindi makapaniwala si Blade sa nakikita niya dahil ang alam niya ay patay na ang kanyang ina. Pinaliwanag nito na nabuhay siya noong gabi ring yun bilang isang vampira at dinala ni Frost. Subalit mabilis na inatake si Blade ni na Frost at ng maraming tauhan nito gamit ang mga stun stick nila. Binunyag pa ng kalaban na siya ang kumigat sa ina niya noon at hanggang ngayon ay kasintahan na niya siya. Sa sunod na eksena ang bida at si Karen ay dinala ng mga kalaban sa tinayo nilang Temple of Eternal Night kung saan nila isasagawa ang ritual sa pagtawag sa Blood God. Naisipan naman ni Frost na kunin ang espada ni Blade pati ang mga serum ni Karen sa kanya na inakala niyang ito ang ini-inject ng bida sa sarili kaya tinapon niya ang mga ito roon. Maya-maya ay dinala ni na Frost si Karen sa isang butas upang ihulog roon kung nasaan ang katrabaho niyang si Curtis na naging tila vampirang zombie. Pero nakakuha siya ng isang malaking buto na ginamit niya upang ipaghahampas kay Curtis at makaakyat paalis sa butas. Sa kasalukuyan na yun si Blade ay dinala sa tuktok ng templo upang igapos sa kakaibang equipment. Pinaliwanag sa kanya ni Vanessa na patay na noon pa ang ina niya at siya ay isa na ring vampira na tumutugis at pumapatay ng mga tao. Pagkatapos ay sinarado na niya ang equipment. Kalaunan ay habang nasa loob ay nagsimula ng tumulo ng napakaraming dugo ng bida mula sa mga pulso niya. Ang mga tauhan naman ni Frost ay pinwesto na ang 20 miyembro ng Shadow Council na nakapalibot sa Eternal Temple. Hindi nagtagal ay nakalabas na sa butas si Karen at nakarating sa silid kung saan ginapos si Blade mula sa equipment. Nagawa niyang buksan ito at agad na tinanggal ang mga gapos ng bida. Samantala ang mga tauhan ni Frost ay pinatulo ang dugo ni Blade sa mukha ng mga miyembro ng Shadow Council. Si Karen naman ay napansin na labis na naubusan ng dugo ang bida kaya't pinasipsip niya rito ang dugo niya.
kahit nag-aalinlangan ay sinipsip nga ni Blade ang dugo ng babae at kalaunan ay bumalik na ang buong lakas niya. Subalit sa kasalukuyan na yun si Frost ay natuluan na rin sa mukha ng dugo ni Blade. Biglang may tumama na malakas na kidlat sa buong templo at dumaloy ito sa 20 mga miyembro ng Shadow Council. Ilang saglit ay inatake si Blade ng ina niya pero magaling na naiwasan niya ang lahat ng atake nito at nahampas sa pader. Dito na nagdesisyon ang bida na palayain ang kanyang ina mula sa impeksyon ng vampira. Ngunit ang buong Shadow Council ay biglang naging mga kalansay na nilalang na may mga pakpak at sinimula na sumanib sa katawan ni Frost. Hanggang sa naging siya na ang makapangyarihang vampire blood god na sila Magra. Samantala si Karen ay nagawang makakuha ng baril ng isang vampira at nabaril niya ito. Mabilis naman na tumalon ang bida sa gitna ng templo at si Queen na sabik ng atakihin siya ay madali niyang napatay. Dito na nagsimula na sugo rin si Blade ng napakaraming vampirang tauhan ni Frost. Pero walang kahirap-hirap na pinatumba niya ang lahat ng ito sa daan gamit lang ang kanyang malupit na hand-to-hand combat skills. Si Karen ay pinagbabaril si Mercury at nang inatake siya nito ay inisprayan niya siya ng garlic serum na kinamatay niya. Sa kasalukuyan na iyon ay patuloy na nakikipaglaban pa rin si Blade sa mas marami pang tauhan ni Frost sa templo, binuhos ng bida ang kanyang buong lakas at galing upang pabagsakin ang lahat ng mga ito at nakuha pa niya roon ang acid-edged sword niya. Pagkatapos ay gamit rin ang espada nito ay nakipaglaban si Frost sa kanya ng espadahan. Nagagawang makipagsabayan ang kalaban sa galing ni Blade pero hindi nagtagal ay nagawa niyang putulin ang isang kamay nito at hiniwa pa ang katawan. Subalit agad na bumalik ang mga parte ng katawan niya. Pagkatapos ay sobrang bilis na inatake ni Frost si Blade na kinatalsik niya. Matapang na kinalaban pa rin ng bidang Blood God ngunit kahit anong atake pa ang gawin niya rito ay walang epekto sa kanya at madali siyang na-overpower ng kalaban. Nang nakita naman ni Blade ang mga serum ni Karen roon ay hinagis niya rito ang kanyang espada. Agad na sinalo niya ang mga serum at mabilis na tinarak ang lahat ng mga vials nito sa Blood God na kinasabog ng buong katawan niya. Ilang saglit ay umalis na sina Blade at Karen sa templo. Sinabihan siya ng babae na nais niyang lumikha ng antidote para sa kanya pero pinaliwanag niya na hindi pa tapos ang gera nila at mas mabuting lumikha siya ng serum na makakapag-control ng pagkauhaw niya sa dugo. Sa deleted scene ay habang nasa tuktok sila ng tower ay nakita nila sa kabilang gusali ang vampira na si Michael Morbius. Sa huling eksena sa Moscow, Russia ay makikita ang isang Russian vampire na planong biktimahin ang isang babae. Pero dumating roon si Blade upang tapusin ang vampira. Dito na nagwawakas ang pelikula na ito at susunod naman ang Blade 2 2002. Sa isang blood bank sa Prague, Czech Republic, ang lalaking si Jared Nomak ay pumunta sa pasilidad upang mag-donate ng dugo. Dahil naman na-identify ng mga tauhan roon na may sobrang rare na dugo ang lalaki ay dinala nila siya sa kakaibang silid. Lumalabas na mga vampira pala ang mga ito at planong ubusin ang dugo ni Nomak. Subalit nagsimulang magpalit ng anyo ang lalaki at mabilis na inatake ang babaeng vampira. Pinatalsik niya ang bantay roon at sinunod na atakihin ang isa pang empleyado. Pagkatapos ay sinabi ni Nomak sa security camera ng silid na kinamumuhian niya ang mga vampira. Sa sunod na eksena ay makikita si Eric Brooks o si Blade na mas kilala ng mga vampira na si Daywalker ay naghahanda sa kanyang misyon. Ito ay hanapin ang mentor niya na si Whistler na matapos atakihin ni Deacon Frost noon at inakalang namatay na ay naging vampira na pala at dinukot ng mga kalaban. Sa panahon na ito ay 2 taon nang pinaghahanap ni Blade ang matanda sa Russia at sa Eastern Europe. Maya-maya ay mag-isang sinugod ni Daywalker ang isang hideout ng mga vampira sa Prague, Czech Republic at sobrang galing na pinaslang niya ang mga ito gamit ang kanyang mga baril na may silver bullets. Ang iba ay sumakay ng kanilang mga motor upang atakihin mula rito ang bida. Hinagisan niya ang mga vampira ng patalim ngunit nagawa nilang iwasan ito. Kalaunan ay napatumba ni Blade ang isa sa kanila at ang isa pa ay mabilis na napabagsak niya sa motor. Ang vampirang ito ay si Rush at sinabihan siya ni Blade na dalhin siya kay Whistler. Nang sinabi ni Rush na hindi niya alam kung nasaan ang matanda ay tinakot siya ng Daywalker na papatayin, kaya't hindi nagtagal ay dinala si Blade nito sa isa pang hideout nila at madaling pinatumba rin niya ang lahat ng mga vampirang makaharap niya roon gamit ang kanyang mga baril. Pagkatapos ay kinalaban sa loob ng Daywalker ang mas marami pang vampira gamit ang kombinasyon ng matinding hand-to-hand combat skills niya at ng kanyang mga silver na patalim. Sa patuloy na pakikipagsagupaan ni Blade sa mga kalaban niyang Bloodsuckers ay kalaunan ay naubos na niya ang lahat ng mga ito at sinabihan si Rush na babalikan niya siya. Ilang saglit ay napunta ang bida sa isang pasilidad kung saan nakakulong sa isang tangke ng dugo si Whistler. Agad na binuksan ni Blade ang equipment ng matanda at imbis na tapusin ay dinala niya siya. Pinunta ito ni Daywalker sa kanyang bagong hideout sa Prague at kasama niya roon si Scud na ang bagong weapons technician niya.
pagkatapos ay nag-inject si Blade kay Whistler ng vampire cure at dahil duda siya na magiging tao muli ito ay kinulong niya siya roon. Maliit na pabor lang mga Juan. Kung mahilig kayo sa mga ganitong Tagalog recap ay huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa channel natin dahil marami pa tayong a-upload na mga exciting na recap katulad nito. Kinaumagahan ay nakita ni Blade na epektibo ang cure kay Whistler at sinabi niya rito na 2 taon na siyang bihag ng mga kalaban at pinag-eksperimentuhan. Ilang saglit ay nakita ng matanda na pinakialaman ni Scott ang lahat ng mga equipment niya na labis na kinagalit niya rito. Subalit biglang napansin nila na may nakapasok na mga bampira sa kanilang hideout at si Blade ay agad na kinuha ang kanyang acid-edged sword. Si Whistler naman ay kumuha ng baril at hinampas ito kay Scott dahil sa inis niya sa kanya. Ang mga bampirang ito ay nakasuot ng stealth suit at nang pinagbabaril sila ng matanda ay mabilis na napatumba siya ng isa sa kanila. Binuksan ni Scott ang mga ilaw roon ngunit buong tapang na nilabanan pa rin ang Daywalker ng isa pang highly trained na bampira. Sa patuloy na pakikipagtunggali ni Blade rito ay kinalaban na rin siya ng isa pang bampira at sabay na pinagtulungan siyang atakihin ng 2 ito. Sa gitna ng sobrang init na bakbakan nila ay hindi nagtagal ay sinabihan ang bida ng isa sa mga bampira na naparoon lang sila upang magpadala ng mensahe para sa kanya. Sila ay sina Acid at Nisa Damaskinos na mula raw sa Vampire Nation. Kailangan nila ng tulong ni Daywalker dahil sa isang nilalang na labis na mapanganib para sa kanilang lahat. Agad na sumama sa kanila si Blade sakay ng helicopter pero dahil wala siyang tiwala sa mga ito ay nagdala siya ng maraming bomba. Kalaunan ay nakarating na sila sa fortress ng Vampire Nation at napansin ng bida ng mga tao ang mga mercenary roon o familiar ng mga bampira. Pagkatapos ay nakaharap ni na Blade ang ama ni Nisa na si Overlord Eli Damaskinos. Kasama ang familiar rin na si Karel Kunen ay pinaliwanag nila kay Blade na may nadiskubre silang nag-evolve na virus na ang Reaper strain na nagmula sa isang bampira na si Jared Nomak. Siya ay hindi lang umaatake ng mga tao upang makalat ang virus kundi lalo na sa mga bampira na nagiging ang nilalang na tinawag nilang mga Reapers. Ang mga ito ay may labis na kagutuman sa mga tao at bampira kaya't malamang ay sa oras na iyon ay marami nang na-infect si Nomak. Nais ni na Damaskinos na tugisin ng Daywalker ang mga Reapers kasama ang kanilang highly trained na mga agents na ang Blood Pack. Sila ay 2 taon na nagsanay at may layunin noon na tapusin si Blade. Ang mga ito ay sina Reinhardt, Snowman, si Chupa, ang magkasintahan na sina Lighthammer at Verlaine, at si Priest, subalit napansin ni Blade na dahil nag-training ang Blood Pack ng 2 taon upang patumbahin siya ay nais na ng mga ito na atakihin siya. Tinukso ng bida si Reinhardt na tapusin na siya gamit ang patalim niya pero nagdadalawang isip ito. Naisipan ni Blade na sampalin ito ng ilang beses at nang inatake na siya ng lalaki ay mabilis na nilagyan niya siya ng bomba sa ulo. Nasa kanya ang detonator nito at tinakot ang iba pang miyembro ng Blood Pack na susunod sila sa kanya kundi ay matutulad sila kay Reinhardt. Samantala si Nomak ay nagpanggap na bibili ng droga sa isang pusher pero mabilis na hinampas niya ito sa kalapit na kotse. Kinagat niya ang lalaki sa leeg at iniwan sa iba pang mga Reapers. Ang bida naman ay nagturok sa sarili ng kanyang espesyal na serum at maya-maya ay pumunta sila at ang Blood Pack sa House of Pain. Ang lugar na ito ay isang safe house na pinamamalagian ng napakaraming mga bampira at malaki ang posibilidad na nandoon si Nomak. Bago sila pumasok sa loob, si Whistler ay binigyan ng lahat ng mga baril na may ultraviolet light. Pagkatapos ay pumwesto siya sa rooftop ng kabilang gusali habang sina Blade ay pinasok na ang safe house na isa palang malaking nightclub ng mga bampira. Ilang saglit ay nakita niya roon si Rush na agad na lumayo sa kanya. Si Reinhardt naman ay sinubukan na wasakin ang detonator ni Blade pero mabilis na natutukan niya rin siya sa dibdib. Sa kasalukuyan na iyon ang iba pang miyembro ng Blood Pack ay lumilibot na sa buong paligid upang hanapin sina Nomak at ang iba pang Reapers. Kalaunan si Scott na naiwan sa van ay napansin na may kalaban sa bubungan ng sasakyan. Paglabas niya rito ay may nakaabang sa kanyang mga Reaper kaya't bumalik siya sa loob. Samantala sina Blade at Nisa ay nagkabit ng mga maliliit na kamera sa mga pader ng safe house ngunit biglang nilapitan ang babae ni Nomak. Pinuntahan siya ng bida at pinagtulungan nilang 2 ang kalaban ngunit hindi pala ito tinatabla ng silver bullets at agad na inalisan sila. Samantala sina Reinhardt sa nightclub ay inatake na rin ng mga Reapers ni Nomak at buong lakas na kinalaban nila ang mga ito. Maging ang lalaking si Lighthammer na naglilibot sa loob ng safe house ay inatake rin ng isang Reaper at pinaghahampas niya ito ng kanyang Warhammer. Sina Chupa naman kasama ang iba pang mga miyembro ng Blood Pack ay tinadtad ng silver bullets ang mga Reapers sa nightclub. Subalit napansin nilang hindi namamatay ang mga ito sa mga bala nila at mabilis na gumagaling pa ang mga sugat. Samantala si Snowman ay magaling na kinalaban ang isang Reaper gamit ang katana at malupit na combat skills niya. Hanggang sa mabilis na tumakas ito sa kanya. Pero ang isa pang miyembro ng Blood Pack na si Priest ay nagawang ma-overpower ng isang kalaban.
Kalaunan ay inatake siya ng Reaper gamit ang malaking dibig nito. Sa kasalukuyan ay yun si Scud ay inaatake ng maraming Reapers sa kanilang van, pero nagawa niyang paganahin ang mga ilaw ng sasakyan na kinamatay ng mga Reaper roon. Sa patuloy na pakikipagtunggali naman ni Lighthammer sa kalaban niya ay nagawa siyang sunggaban nito at makagat sa leeg. Pero binaril niya ang Reaper sa tiyan at pagdating roon ni Verlaine ay umalis na ang nilalang. Pagkatapos ay tinago ni Lighthammer ang sugat niya mula sa babae. Sa sunod na eksena si Scud ay sinabihan ang lahat na mapapatay nila ang mga Reaper gamit ang mga UV light na nasa baril nila. Magaling na pinagbabaril ni Reinhardt ang isang kalaban at tinarak sa pader at ginamit ang UV light niya sa baril upang tapusin ito. Ilang saglit sina Chupa ay nakitang napatumba ng isang Reaper ang kasamahan nilang si Priest. Maya-maya ay naabutan na sila roon ng umaga pero nakaharap uli ni Daywalker si Nomak at dito silang dalawa nagkaroon ng sobrang init na bakbakan. Magaling na nakipaglaban ang Reaper kay Blade habang hinihikayat siya nitong makipagtulungan sa kanya na ubusin ang mga vampira. Hindi naniwala sa kanya ang bida at nagpatuloy na nakipagtunggali pa rin sa kalaban. Ngunit napansin niyang gamit ang kanyang sandata na may garlic essence ay wala rin itong talab kay Nomak. Hindi nagtagal sa gitna ng sagupaan nila ay biglang nasilaw si Nomak sa refleksyon ng liwanag ng espada niya at mabilis na umalis na sa lugar. Maya-maya ay nakita nilang lahat si Priest na naging isang Reaper na rin at binutas ni Blade ang pader roon upang masinagan ito ng araw at mamatay. Pagkatapos si Whistler ay pinakita sa kanila ang natagpuan niyang Reaper na tila pabalik sa lungga nila pero naipit ang kamay nito dahil sa labis na panghihina. Sinubukan na bumaba ni Blade sa butas at nakita niyang patungo pala ito sa sewer. Sa sunod na eksena ay nagsagawa si Nanisa ng autopsy sa katawan ng Reaper at nalaman nilang nababalot ng matigas na buto ang puso ng Reapers kaya't mahihirapan silang mapatay ang mga ito sa pagsaksak sa puso. Sinabihan naman ng bida ang lahat na aatake sila sa lungga ng mga kalaban bukas ng umaga. Agad na tumanggi ang karamihan sa kanya dahil mapanganib ang sikat ng araw sa kanila, pero pinaliwanag ni Blade na malaking advantage nila ito sa mga Reapers at inobliga ang Blood Pack na protektahan ang mga sarili sa lahat ng oras. Maya-maya ay nagtulungan na sina Whistler at Scud upang makalikha ng mga granada na magpapasabog ng napakalakas na UV light. Ilang saglit pa ay nagsuot na ang lahat ng miyembro ng Blood Pack ng mga suit na pangprotekta nila sa sikat ng araw at sa mga Reaper. Gamit naman ang pheromones na nakuha nila sa Reaper kanina na papahid nila sa katawan ay sila ang hahanapin ng mga ito. Pagsapit ng umaga ay binuksan na nina Blade ang butas at pagpasok roon ay naghiwa-hiwalay silang lahat ng landas. Subalit kalaunan habang nagmamatsyag ang bida sa kabilang parte ng sewer ay inatake nina Chupa si Whistler. Labis na nagalit sila sa pagkamatay ng kasamahan nilang si Priest at nais rin nila na patayin rin ang matanda. Pero nagawa niyang makapagkalat ng pheromone ng Reaper roon habang binubugbog siya ni Chupa, samantala si Lighthammer ay naging Reaper na rin at mabilis na kinain si Snowman. Nang nakita siya ni Verlaine ay nagmadali itong umakyat sa labas ng sewer upang mamatay silang dalawa sa sikat ng araw roon. Si Reinhardt naman ay sinet up na ang mga UV grenades nila malapit sa mga Reapers na nakita niya sa di kalayuan. Maya-maya si Nanisa ay napunta sa isang lawa na puno ng mga kalansay at biglang inatake rito si Ussed ng maraming Reaper. Pinuntahan sila ni Blade at pinaalis niya sa lugar ang babae habang siya naman ay naghagis ng UV grenade roon. Pag-atake rin sa kanya ng mga nilalang ay sumabog na ang granada at hiniwan niya pa ng espada ang mga ito. Pagbalik ng bida kay Nisa ay hinabol sila ng mas maraming mga Reapers, samantala si Chupa na binubugbog pa rin si Whistler ay biglang napuntahan ng mga nilalang at nilamon siya ng mga ito habang ang matanda ay nakatakas na sa kanya. Ilang saglit ay nakipag-regroup sina Blade kay Reinhardt at nagsaboy siya ng pheromone sa sarili at agad na pinaalis niya roon ang dalawa. Mabilis na nagpasabog ang bida ng UV grenade sa harap ng mga Reapers subalit napansin niyang sobrang dami pa rin sa mga ito ang humahabol sa kanya. Habang buong lakas na pinagbabaril ni Nanisa at Reinhardt ang mga nilalang sa paligid ay nakarating na si Daywalker sa spot kung saan nakaset up ang mga granada nila. Sinipa niya ang lever nito at kalaunan ay sumabog ang mga UV grenades ng napakalakas sa malaking parte ng sewer na kinamatay ng lahat ng mga Reapers sa paligid. Sa kasalukuyan na yun si Whistler ay hinarap ni Nomak at binigay nito sa kanya ang kanyang singsing at sinabi pa ang katotohanan tungkol kay Damaskinos. Ilang saglit ay nakita ni Blade si Nisa na malubhang nasugatan sa pagsabog ng UV grenade at pinahigop niya rito ang dugo niya. Subalit biglang kinuryente siya ng mga tauhan ng Damaskinos na pinamumunuan ni Karel. Pati si Whistler ay kinuryente rin ng mga ito upang dakpin. Sa sunod na eksena ay nagising si Blade kasama sina Scud sa underground chamber ni Damaskinos. Pinaliwanag sa kanya ng matanda ang sinabi rito ni Nomak na ang Reaper strain ay dinisenyo pala ni na Damaskinos noon. Pagkatapos ay hinarap sila ni na Damaskinos at binunyag na plano nilang lumikha ng mga vampira na walang kahinaan sa silver,
garlic at kalaunan pati na rin sa liwanag. Si Whistler naman ay tinanong sa kanya kung bakit na kay Nomak ang singsing na iyon na may family crest nila. Inamin ni Damas Kinos na anak niya ito at siya ang unang pinag-eksperimentuhan nila noon na naging kapalpakan. Labis na nagulat si Nisa sa masamang plano ng ama pati na ang tungkol sa kapatid niya. Pagkatapos ay binaril ni Reinhardt si Blade sa paa at hinampas sa ulo si Whistler. Sinubukan na pasabugin ng bida ang bomba sa lalaki ngunit hindi ito sumabog at binunyag sa kanya ni Scud na isa pala siyang familiar ng Damas Kinos. Siya ang nagpapasok kina Asad sa hideout nila nakaraan at hindi talaga sumasabog ang bomba na nilagay niya kay Reinhardt, pero si Blade ay dati pang nagdududa kay Scud at sinabing sumasabog talaga ang bomba kaya't agad na pinasabog niya ito sa lalaki. Mabilis na kinuryente naman siya ng mga mercenary ni Damas Kinos at dinala sa isang pasilidad kung saan nila kukunin ang lahat ng dugo niya sa katawan upang makalikha ng maraming bampirang Daywalker. Subalit si Nomak ay natuntun ang fortress ng mga Damas Kinos at galit na inatake niya ang mga familiar na mercenary ng ama sa daan at pinatumba ang mga ito. Samantala si Whistler sa kabilang silid na kasama si Reinhardt ay kinuha ang espada ni Daywalker. Pero nagawang matanggal ng matanda ang posa sa kamay at mabilis na inatake ang kalaban roon. Ilang saglit ay pinagbabaril si Karel ni Whistler na lumabas mula sa air vents at tinanggal si Blade mula sa mga gapos niya. Sa kasalukuyan na yun si Nomak ay patuloy na umaatake ng mga mercenary ng ama niya sa daan habang si Damas Kinos ay nagsimula ng umalis roon kasama si Nisa na mabigat ang kalooban na sumunod sa ama. Sina Whistler naman ay pinagbabaril ni Reinhardt ng maraming beses at gumapang ang bida sa sahig hanggang sa bumagsak siya sa blood reservoir ng pasilidad. Inakala ni Reinhardt na napas lang na niya ang bida pero kalaunan ay bumangon siya sa reservoir. Pinaatake ng lalaki kay Daywalker ang napakaraming mercenary ni Damas Kinos at dahil nanumbalik na ang kanyang buong lakas ay walang kahirap-hirap na pinabagsak niya ang mga ito. Nagpatuloy na magaling na kinalaban ni Blade ang lahat ng mga mercenary sa paligid hanggang sa napatumba na niya silang lahat sa harap ni Reinhardt. Si Reinhardt naman ay gagamitin na ang espada ng bida sa kanya pero agad na napigilan niya ito. Magaling na naagaw ni Blade ang espada sa kalaban at sobrang bilis na hinati sa dalawa ang katawan niya. Ilang saglit si Whistler ay pinagbabaril ang mga fetus na Reapers ni Damas Kinos sa pasilidad habang si Nisa ay nagset ng lockdown sa buong lugar upang hindi sila makaalis roon ng ama niya. Hindi nagtagal ay natuntun ni Nomak si Damas Kinos pero humingi ito ng patawad sa mga nagawa sa kanya at inalok na sabay nilang pagharian ang mundo. Pero hindi naniwala si Nomak sa ama at mabilis na kinagat niya ito sa leeg na kalaunan ay kinamatay nito. Si Nisa naman ay sinabihan ang kapatid na kagatin na rin siya na agad na ginawa nga ni Nomak sa babae. Biglang dumating roon si Blade at tinarak sa kalaban ng espada niya at sinipa ng malakas. Subalit si Nomak ay nagawang putulin ang titanium sword ng bida at galit na nakipaglaban sa kanya. Buong lakas na nakipagsagupaan si Daywalker sa kalaban subalit dahil sa pambihirang lakas nito ay nagagawa siyang mapatalsik ng maraming beses ni Nomak at kamuntikan pang mabagsakan ng istruktura roon. Hindi sumuko si Blade at matapang na nakipagtunggali pa rin siya kay Nomak pero sa gitna ng mainit na bakbakan nila ay nakuha niya sa sahig ang putol na espada niya. Mabilis na sinaksak ito ng bida sa dibdib ng kalaban at buong lakas na binaon papunta sa puso nito upang tapusin. Tinanggap ni Nomak na iyon na ang katapusan niya at mas lalong binaon pa ang espada ni Blade sa dibdib at tuluyan na siyang nasawi. Dahil naman napansin ni Nisa na malapit na siyang maging Reaper ay pinakiusap niya kay Daywalker na dalhin siya sa labas upang matanaw ang pagbukang liwayway ng araw bago siya mamatay. Malungkot na sinunod ito ni Blade at nang napagmasdan na ng babae ang kagandahan ng pagbukang liwayway ng araw sa labas ay nasunog na at naging abo ang buong katawan niya. Sa huling eksena sa London, ang bampirang si Rush ay pumasok sa isang peep show bar. Pero pagpunta niya sa silid ay nakaabang na pala sa kanya si Blade na tinupad ang pangakong babalikan siya at mabilis na tinapos siya ng bida. Dito na nagwawakas ang pelikula na ito at susunod naman ang Blade Trinity Unrated Cut 2004. Sa Syrian Desert sa Iraq, ang isang grupo ng mga bampira ay pinasok ang isang ancient temple. Nang nasa loob na silang lahat ay natagpuan ng isa sa kanila ang sekretong lagusan sa ilalim. Ang mga bampira na ito ay sina Danek Atolos, Ash Talos, at Jarko Grimwood na kasama ang mga tauhan nila. Hinahanap ni Danica sa templo ang nilalang na base sa impormasyon nila ay 4,000 taon na itong nakalibing roon. Ilang saglit ay biglang may umatake sa isa sa mga kasamahan ng grupo at agad na lumabas ang halimaw mula sa libingan nito. Sa sunod na eksena si Eric Brooks o si Blade na mas kilala ng mga bampira na si Daywalker ay pinasabog ang abandonadong storage facility na isang hideout ng mga bampira. Magaling na ginawang abo ng bida ang lahat ng mga kalaban niya sa paligid gamit ang kanyang mga silver na sandata at baril na may silver bullets,
Ang iba ay sumakay ng kotse upang makaalis ng lugar at ang iba ay tinangkang sagasaan si Blade, pero nagawa niyang pagbabarilin sila at sumabog sa kalapit na poste roon. Pagkatapos ay tumalon si Daywalker sa truck na minamaneho ni Abraham Whistler at sumakay sa kanyang kotse upang habulin ang mga bampirang tumakas sa kanya. Kalaunan ay bumangga sa kotse ni Blade ang isa at nakapasok sa loob, pero agad na binaril niya ito at ang isa pa ay nagawa niyang masagasaan. Hindi nagtagal ay nabangga niya ang huling kotse ng mga kalaban na biglang tumaob sa gilid ng kalsada. Pagkatapos ay binaril niya ng silver stake ang bampirang lumabas sa sasakyan, subalit hindi ito naging abo dahil isa pala siyang familiar o taong alipin ng mga bampira. Kinukuhaan na pala si Blade ng video ni Danica sa pagpatay niya sa lalaki at nang dumating ang mga pulis sa lugar ay nagmadaling umalis na siya roon. Maya-maya ay nakabalik na ang bida sa panibagong hideout nila at binigay sa kanya ni Whistler ang isang inhaler na nalikha raw ng mga kaibigan niya. Magagamit ito ni Blade upang ma-inhale agad ang serum niya kahit pa nasa gitna siya ng misyon nila. Sa kasalukuyan na yon, ang video na na-record ni Danica kay Blade ay sinend na niya sa FBI Regional Headquarters. Ang mga FBI agents naman na sina Ray Cumberland at Wilson Hale ay agad na umaksyon upang mahuli si Blade. Sa sunod na eksena sa House of Talos ay kusa palang sumama kina Danica ang nilalang na natagpuan nila sa templo at pinapakain nila siya ng maraming tao. Pinuntahan ng babae ang nilalang sa chamber nito na si Dracula pala at tinatawag na ng mga vampira na si Drake. Pinaliwanag ni Danica kay Drake na nais nila na pamunuan niya sila at patayin ang kinakatakutang vampire hunter ng lahat na si Blade. Sa sunod na araw, si Whistler ay bumili ng dyaryo sa labas, subalit ang buong team ni na Agent Ray ay nakita siya roon at sinundan nila siya. Ilang saglit ay sinabi ng matanda kay Blade na kalat na sa media ang pagpatay niya sa lalaki nakaraan at nangangamba raw siyang kalaunan ay hindi lang mga vampira ang magiging kalaban nila kundi pati na rin ang mga tao. Sa kasalukuyan na yun, ng isang grupo ng mga binatilyong vampira sa isang train station ay nakakita ng ginang na may dalang sanggol. Dahil naman natakam sila sa dala nitong baby ay sinundan nila siya. Nang naghintay roon ang ginang upang sumakay ng tren ay mabilis na kinuha ng mga binatilyo ang sanggol niya, pero isa lang pala itong manika na nagspray sa kanila ng garlic serum. Ang nagpanggap na ginang ay ang magaling na vampire hunter na si Abigail Whistler, na ang babaeng anak ni Abraham Whistler. Walang kahirap-hirap na ginawa niyang abo ang mga vampirang binatilyo gamit rin ang mga silver na patalim niya at ang UV arc laser. Maliit na pabor lang mga Juan. Kung mahilig kayo sa mga ganitong Tagalog recap ay huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa channel natin dahil marami pa tayong a-upload na mga exciting na recap katulad nito. Maya-maya ang mga FBI agents kasama ang isang hukbo ng mga SWAT units ay natunto na ang hideout ni na Blade at biglang sinugod sila ng mga ito roon. Matapang na pinagbabaril ni Whistler ang mga kalaban sa paligid gamit ang shotgun niya, ngunit kalaunan ay nagawa siyang mabaril ng mga ito sa paa pati na sa likod. Si Daywalker naman ay buong lakas na kinalaban ng maraming SWAT sa daan at nagawa niyang patumbahin ang ilan sa kanila. Habang ang matanda ay nagset na ng mga timer sa lahat ng mga computer nila upang pasabugin ang mga ito. Patuloy na umatake ang bida ng mga kalaban sa labas, subalit nang na-corner na si Whistler ng mga SWAT ay agad na pinasabog niya ang buong hideout nila na kasama siya sa loob. Labis na kinalungkot ito ni Daywalker, ngunit mabilis na napalibutan na rin siya ng mga SWAT units ni na Agent Ray. Kasama si Agent Wilson ay dinala nila si Blade sa kalapit na police headquarter at pinuntahan siya roon ng psychiatrist na si Dr. Vance upang magsagawa sa kanya ng psychiatric evaluation. Dahil hindi sila naniniwala sa adikain niya na puksain ng mga vampira at sa tingin ng lahat ay wala siya sa katinoan. Maya-maya ay diniklara ni Dr. Vance na isang psychotic si Blade at sa suporta ng chief of police na si Vreed ay plano nilang dalhin siya sa psychiatric facility. Pagkatapos ay nagturok ang doktor ng pangparalisa sa bida at binunyag nito na isa pala siyang familiar ng mga vampira pati na rin si Chief Vreed. Hindi nagtagal si Danica ay nagpanggap ng mga empleyado ng psychiatric hospital upang mapuntahan at kunin si Blade sa interrogation room. Pero biglang pinatumba ang isang kasamahan nila ng vampire hunter na si Hannibal King at binigyan ng serum inhaler ang bida. Ginawa niyang abo ang iba pang vampira, ngunit agad na na-overpower siya ni Grimwood. Nang nanumbalik na ang lakas ni Daywalker dahil sa serum ay nagmadaling umalis sa silid ang magkapatid na sina Ash at Danica. Pagkatapos ay malakas na pinatalsik ng bida si Grimwood palabas roon. Kasama naman si Abigail Whistler ay magaling na nagpatumba sina Blade at King ng maraming mga kapulisan ng headquarter na umaatake sa kanila sa daan. Ngunit hindi nagtagal ang tatlo ay nagawang ma-corner ng grupo ni na Grimwood at ng maraming pulis ng gusali, pero si Daywalker ay mabilis na dumaan sa air vents upang makaalis roon. Naisipan ni Abigail na gamitin ang palaso niya na may UV light upang matamaan ang isang vampira at mapatay ito. Kahit ang isa pang kalaban ay hindi rin nakatakas sa high-tech na palaso ng babae.
Paglabas nilang dalawa sa building ay nakalabas na rin roon si Blade na nakalimutan lang pala ang acid-edged sword niya, ngunit agad na napalibutan na sila ng mga kapulisan sa paligid. Mabilis na dumating sa lugar ang isa pang kasamahan ni na King na si Dex at nagmadaling sumakay sila sa kotse nito. Galit na hinabol pa rin sila ni Grimwood pero agad na pinana ito ni Abigail sa ulo. Maya-maya ay nakarating na sila sa kanilang hideout at pinaliwanag ni na King kay Blade na ang pangalan ng grupo nila ay ang Night Stalkers. Ang iba pang miyembro ng grupo ay ang bulag na si Summerfield at ang anak nito na si Zoe, at ang weapons technician na si Hedges. Sila ang mga kaibigan ni Whistler at ang nais raw ng matanda ay tulungan nila si Blade sa mga misyon niya. Ngunit ang bida ay duda na epektibong matutulungan siya ng Night Stalkers dahil sa mga amateurs pa lang ang mga ito sa pagiging vampire hunters at kanina lang ay na-overpower pa si King ni Grimwood nang tinulungan siya nitong iligtas. Nasabi naman ni Abigail na gustuhin man o hindi ni Blade ay sila lang ang makakatulong sa kanya. Samantala si Danica ay labis na naiinis sa pakikialam ni na King sa plano nila pero si Drake ay napagdesisyonan na siya naman ang haharap kay Daywalker. Sa sunod na eksena si King ay sinabi sa bida na dati siyang familiar ng House of Talos hanggang sa ginawa siyang vampira ni Danica. Pero kalaunan ay nakaharap niya si Abigail at sina Summerfield ay pinainom siya ng vampire cure upang maging tao muli. Kamakailan lang ay nadiskubre nilang nagsasagawa sina Danica ng research upang mahanap ang legendary creature na si Dracula o mas kilala na ngayon ng mga vampira na si Drake. Ayon sa history ay siya ang kauna-unahang vampire na namuhay ng ilang libong taon at bigla na lang nawala. Malaki ang kutob ni na King na may napakasamang plano sina Danica kasama si Drake pero sa tulong ni Summerfield ay nakalikha sila ng biological weapon na ang Daystar. Ito ay isang virus na tina-target lang ay mga vampira at kapag nakalat nila ito sa hangin kahit isang beses lang ay mauubos na nila ang lahat ng mga vampira sa mundo. Ngunit upang maging epektibo ang Daystar ay nangangailangan ito ng mas malakas na DNA at ito ay nasa purong vampirang dugo ni Dracula. Samantala si Drake na hindi rin pala namamatay sa sikat ng araw o isang Daywalker ay pumasok sa isang shop na puno ng mga Dracula items at merchandise. Dahil sa labis na galit ay pinatalsik niya ang lalaking cashier at sinipsip ang dugo ng babaeng clerk ng shop. Sa sunod na araw si Daywalker kasama sina King at Abigail ay sinimula na tumugis ng maraming familiar ng mga vampira sa iba't ibang lugar upang mahanap ang lokasyon ni Dracula. Buong lakas na nagpatuloy na nagpatumba ang tatlong vampire hunters ng mga familiar. Kalaunan ng isa sa mga ito na sinabit ni Blade sa isang gusali ay nalaman nilang tauhan ni Dr. Vance dahil tinawagan siya nito. Pagkatapos ay pinuntahan naman nila ang Vance Institute Building at magaling na pinabagsak rin ni na Daywalker ang lahat ng mga empleyado at security personnel ng gusali na humaharang sa kanila pati na si Police Chief Reed. Subalit pagpasok nilang tatlo sa opisina ni Vance ay napatumba na ito ni Drake na nagaya pa ang itsura ng doktor. Mabilis na nag-cover siya sa likod ni King at sinaksak niya ito sa dibdib pagkatapos ay agad na tumalon siya sa bintana ng building. Nagmadaling hinabol ni Daywalker si Drake na tumakbo sa mga kalsada ng syudad at hindi nagtagal ay tumakbo naman siya sa loob ng isang apartment. Paglabas ng kalaban sa isang silid ay may dinukot siyang sanggol at ilang saglit ay natagpuan ito ni Blade na nasa tuktok ng apartment. Natanong niya rito kung bakit hindi siya namamatay sa sikat ng araw at sumagot si Drake na dahil siya ang unang vampira na may kakaibang mga abilidad. Ito rin ang dahilan kung bakit nais ni na Danica na lumikha ng mga Daywalkers mula sa kanya. Bigla naman hinagis ng kalaban ang sanggol na agad na nasalo ng bida ngunit mabilis na nawala roon si Dracula. Maya-maya ay nakita ni Blade si King na nagpapagaling na mula sa saksak na natamo nito kanina. Sa sunod na eksena ay nadiskubre ni Summerfield ang lokasyon ng malaking laboratory ng House of Talos na ang Biomedica. Agad na pinuntahan ito ni na Blade at mabilis na ginawang abo ni Abigail ang babaeng vampira roon. Pagkatapos ay kasama si Chief Reed ay pinasok nila ang malaking pasilidad na ayon kay Chief na yun ang facility kung saan nagha-harvest ang mga vampira ng dugo mula sa daan-daang homeless na tao. Ang mga ito ay pinanatili nilang buhay habang nasa estado ng koma ang utak. Ngunit dahil sa labis na galit ng bida ay pinatakbo niya si Vreed palayo roon at agad na binaril ito. Sinabihan naman niya ang scientist ng pasilidad na i-shutdown ang buong system ng operasyon nila at umalis na sila ni Abigail sa lugar. Samantala si Dracula na nagpalit ng anyo bilang si Whistler ay pinasok ang hideout ng Night Stalkers at inatake niya si King. Nang napansin ni Summerfield ang pag-malfunction ng power supply nila ay pinagtago niya si Zoe sa air vents roon. Ilang saglit ay nadaanan niya sina Dex at Hedges na walang awang pinatumba ni Drake. Kalaunan ay inatake na rin ng kalaban si Summerfield at agad na nahanap niya si Zoe sa loob ng air vents upang dukutin. Pagbalik ni na Daywalker sa kanilang hideout ay wala na sa kama nito si King at nadatnan nila sina Dex na nakahandusay sa sahig.
Si Summerfield naman ay nakita nila na nakatali sa shower room na wala na ring buhay at labis na kinalungkot ito ni Abigail. Sa sunod na eksena ay nagising si King na bihag na ng mga bampira at napansin ang alagang aso ni na Grimwood na ginawa nilang bampira dahil parte rin ito ng eksperimento nila upang makalikha ng mga Daywalker. Sinabihan naman siya ni Danica na sabihin sa kanila ang nalikha nilang sandata, kundi ay gagawin uli siyang bampira ng babae at iiwan sa kanya ang batang si Zoe upang lapain niya ito sa labis na kagutuman sa dugo. Pero kahit anong pilit ng mga kalaban ay nagmatigas si King at hindi niya sinabi sa mga ito ang nalikha nilang biological weapon. Samantala ang isa pang miyembro ng Night Stalkers na si Calder ay dinala sina Blade sa isang pasilidad kung saan nalikha ni Summerfield ang Daystar virus na nilagay nito sa isang arrowhead. Pagkatapos ay pinanood niya sa kanila ang video message ng babae na sinasabing magiging epektibo lang ang Daystar kung mahahalo ito sa dugo ni Drake. Ngunit kinulang siya ng oras upang itest kung ikamamatay rin ba ito ni Blade dahil sa pagiging half-vampire niya. Ilang saglit ay naghanda na sina Daywalker at Abigail sa pag-atake nilang dalawa sa House of Talos. Nagdala sila ng maraming mga silver na patalim at mga baril pagkatapos ay umalis na sila sa kanilang hideout. Sa kasalukuyan na yun si King ay binantaan sina Danica na nalaman na ng grupo nila ang lokasyon niya. Dahil ang bawat isa sa kanila ay naglagay ng maliliit na tracking device sa katawan at malamang ang mga kasamahan niya ay papunta na roon. Kalaunan ay biglang inubo si Grimwood at sina Danica ay nanghina dahil sa mga silver powder na kinalat ni Abigail mula sa mga air vents. Pagkatapos ay pinasok ng bida ang Zelda at magaling na pinatalsik niya si Grimwood palabas roon. Nagtakbuhan silang lahat palayo kay Blade habang ang Daywalker ay buong lakas na kinalaban ang napakaraming familiar na mercenary ng House of Talos sa daan. Napatumba niya ang mga ito gamit lang ang kanyang sobrang lupit na hand-to-hand combat skills. Si Abigail ay pinuntahan si King upang tanggalan siya ng gapos at binigyan ng mga sandata. Ilang saglitang babae naman ang magaling na umatake sa iba pang mga mercenary ni na Danica sa paligid habang ginagamit sa mga ito ang kanyang silver na patalim sa boots upang gawing abo ang mga kalaban. Sa sunod na eksena si Blade ay sinugod na ng mga bampirang tauhan ng House of Talos pero agad na napapabagsak niya ang karamihan sa kanila gamit ang dalawang baril niya na may silver bullets at ang kanyang silver stake. Hindi nagtagal ay nakita na roon ni Abigail si Zoe at mabilis na ginawang abo ang isang bampira na umatake sa kanya gamit ang UV laser arc. Samantala si King na kakalabas lang ng Zelda ay hinabol ng mga bampirang aso ni na Grimwood pero nagawa niyang mahulog ang mga ito sa bintana. Subalit bigla siyang bumagsak pabalik sa Zelda niya at galit na inatake rito ni Grimwood. Sa kasalukuyan na yon, sa patuloy na pakikipagsagupaan ng bida sa mga mercenary ni na Danica sa gusali ay kalaunan ay nakaharap na niya si Dracula. Tinanggal niya ang kanyang jacket at agad na sinimulan ang bakbakan nilang dalawa. Si King naman ay matapang na kinalaban si Grimwood at sa umpisa ay nagagawa niyang makalamang rito at nabalian pa ng buto sa kamay ang kalaban. Ngunit madali pa rin siyang na-overpower ng vampira at ilang beses na nagagawang mapatumba nito. Samantala si Daywalker na nakikipagtunggali kay Dracula ay labis na nahihirapan dahil sa galing makipaglaban nito gamit ang kanyang espada. Ilang saglit si Ash ay babarili na si Blade pero agad na pinana siya ni Abigail pati na rin ang dalawang tauhan nito sa di kalayuan. Maya-maya si King na buong lakas na hindi sumukong kalabanin si Grimwood ay nagawang makakuha ng isang UV bullet at nilagay niya ito sa bibig ng kalaban at sa wakas ay nagawa na niya siyang gawing abo. Sa sunod na eksena si Daywalker habang nasa gitna ng sagupaan kay Dracula ay tutulungan na siya ni Abigail. Pinagbabaril siya ni Danica mula sa baba pero mabilis na pinigilan ito ni King. Sa pagpapatuloy ng sobrang init na sagupaan ni Daywalker laban kay Dracula ay hindi nagtagal ay nagawa niya itong mapatalsik ng malakas, ngunit nang agad na inatake siya nito ay nahulog ang espada niya. Galit na nakipagtunggali si Drake sa bida pero nagawa rin niyang mapatalsik ang espada ng kalaban. Subalit agad na hinampas siya ni Drake ng matindi sa sahig at nagpalit ng anyo upang ipakita ang tunay na itsura niya kay Daywalker. Dito na mas lalong lumakas si Dracula at walang kahirap-hirap na na-overpower na niya ang bida at napapatalsik pa siya ng ilang beses ng halimaw. Tatapusin na ng kalaban si Blade gamit ang espada niya at nang pinana siya ni Abigail mula sa di kalayuan gamit ang palaso na may virus ay agad na nagawa niyang pigilan ito. Pero si Daywalker ay dinampot ang palaso at agad na sinaksak kay Drake. Mabilis na kumalat sa lahat ng mga vital organs ni Dracula ang Daystar virus ni Summerfield at nang kumalat sa hangin ang mga cells ng dugo niya ay humalo sa mga ito ang mga virus. Sa kasalukuyan na yon si Danica na nagawang bugbugin si King at nasakal pa sa leeg ay tinamaan ng Daystar virus at agad na kinamatay niya ito. Maging ang lahat ng mga bampirang tauhan ng House of Talos ay nagsibagsakan na rin matapos na makalanghap ng virus mula sa hangin. Si Drake naman na labis na nanghihina na ay sinabihan ng bida na kahit na mamatay siya ay may future pa rin ang mga bampira habang nabubuhay si Blade.
Pagkatapos ay bumagsak na si Dracula at ilang saglit ay nadatnan nina Abigail si Daywalker na hindi na tumitibok ang puso. Sa sunod na eksena, pagpunta ng grupo nina Agent Teresa Gusali ay mga abo na lang ng mga vampira sa sahig ang nakita nila maliban sa katawan ni Blade. Maya-maya ay magsasagawa na ang FBI ng autopsy sa labi ni Daywalker, ngunit ito pala ay si Drake na mabilis na pinatumba sina Agent Ray at ang mga scientist ng laboratorio. Ang bida pala ay bumagal lang ang pagtibok ng puso noong tinamaan ng virus at ngayon ay nagpatuloy na naglakbay sakay ng motor niya. Sa alternate ending o deleted scene, pagkalipas ng 6 na buwan sa Shanghai, China, si Hannibal King kasama si Calder ay pumasok ng isang casino at madaling pinatumba niya ang mga security personnel roon na humaharang sa kanila. Ilang saglit ay natagpuan ni Abigail sa casino ang isang werewolf at agad na sabay itong binaril ni na King. Dito na nagwawakas ang istorya ng pelikula. Kung natuwa at nagustuhan nyo ang ating tinampok na pelikula ngayong araw ay maaari nyo rin panoorin ang iba pang mga Tagalog recaps natin sa main page ng ating channel, at syempre huwag nyong kalimutan na mag-like, subscribe at mag-hit ng notification bell dahil marami pa tayong tatampok na exciting na mga pelikula sa mga susunod na linggo. Big shoutout kina Virgie Hezoli, Fred Lobs, Mark Shello Gaming, James Villatema, Mariske Hernandez, kay Cian Ray, Balanlay Family ng Talolora Palapag Northern Samar, Hermelinda Acido, Prince Zyriel Naron, Mark Anthony Dismaya, Louis John Torres, Malu Sintos, John Christian Butayanahid, kay Emmer Smith, Reggie Ventula, Limdi Advincula, Nico James Soto, J.R. Montano, Jomari Carabot, Mark Joshua Mirate, Edward Castro, at kay Jeanette na palaging nanonood ng mga recaps natin. See you on the next one, mga Juan.